Online ka na ba? Ako'y naghihintay na dito. Ini-em na kita. Kailan ko ba marireceive ang reply mo? Mag-login na ngayon kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Kahit nasaan ka pa, umasa kang ako'y maghihintay. Tara na, set na tayo. OL na ako, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Excited na ako na magkita tayo. Mag-login na ngayon kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Kahit nasaan ka pa, sana naman ikaw ay mag-reply. Tara na, set na tayo. OL na ako, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Halika na, magna-livestream na tayo. Please, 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 mag-reply ka naman. Ang banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Tara, OL tayo. Nasaan ka na? Kanina pa kami nandito. Hinihintay ka na namin. Hindi kumpleto kung wala ka sa chatroom. Mag-login na ngayon kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Kung nasaan ka man, sana naman ikaw ay okay lang. Tara na, set na tayo. OL na ako, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Nandito pa ang ating gitara. May jamming na ngayon kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Mag-login ka na, ikaw na lang ang hinihintay. Tara na, set na tayo. OL na ako, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Halika na, magna-livestream na tayo. Dito'y tulad pa rin noon. Gagawa ng alaala kay ganda. Panahon na lumipas, masayang nagdaan. Ibabalik natin sa adlib at kantahan. Wow, wow, wow! Oh, halina, dali na, tara na, kapit lang, OL na. Ang banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Ang banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Tara, OL tayo.
Online ka na ba? Ako'y naghihintay na dito. Ini-em na kita. Kailan ko ba marireceive ang reply mo? Mag-login na ngayon kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Kahit nasaan ka pa, umasa kang ako'y maghihintay. Tara na, set na tayo. OL na ako, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Excited na ako na magkita tayo. Mag-login na ngayon kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Kahit nasaan ka pa, sana naman ikaw ay mag-reply. Tara na, set na tayo. OL na ako, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Halika na, magna-livestream na tayo. Please, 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 mag-reply ka naman. Ang banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Tara, OL tayo. Nasaan ka na? Kanina pa kami nandito. Hinihintay ka na namin. Woo! Hindi kumpleto kung wala ka sa chatroom. Mag-login na ngayon kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Kung nasaan ka man, sana naman ikaw ay okay lang. Tara na, set na tayo. OL na ako, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Nandito pa ang ating gitara. May jamming na ngayon kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Mag-login ka na, ikaw na lang ang hinihintay. Tara na, set na tayo. OL na ako, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Halika na, magna-livestream na tayo. Dito'y tulad pa rin noon. Gagawa ng alaala kay ganda. Panahon na lumipas, masayang nagdaan. Ibabalik natin sa adlib at gandahan. Wow, wow, wow! Oh, halina, dali na, tara na, kapit lang, OL na. Ang banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Ang banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Tara, OL tayo. Guten Tag! Ako po ang inyong Consul General dito sa Frankfurt, Marie-Yvette Banzon Avalos. Tayo ay nandito po ngayon sa tambayang may programa para sa mga Filipino at Filipino-Germans, TTPM ACT, our advocacy channel. Tara, OL na tayo! Oh, nandiyan na pala kayo mga best friend. Eh, di ba lahat bago na eh. Oo. Huwag tayo pumunta dyan. Politics, mamaya rin. Another podcast. Pwede mo ako tawagan sa politics. Ito pa rin tayo sa ating coffee time.
Yan, yung sponsor natin ngayon. Kung saan si best friend Ren. Yan, sponsor ni Ren. Nandito pa rin tayo sa ating tambayang may programa. TTPM ACT, our advocacy channel. Oh, napabangoy kape? Napabangoy kape? May kape pa ba kayo? Tuloy na natin ang Coffee with Best Friend Tofi and me. Ituloy na natin ang Coffee with Best Friend Sophie and me. Coffee with best friend Sophie and me. Coffee with Best Friend Tofi with me. Padayon sa tapangape. Naapa si best friend Tofi, oh. Best friend Tofi, hello! Make it interesting by being interested. Ang loaded naman ng question mo, sir. This is also something that you see everywhere in the world. The moment you're away from your home country, that's where you want more of your home country, di ba? Medyo nami-miss natin ang pagkain, nami-miss natin yung mentality, and then we gravitate towards something that will, keep us remembering our culture and our heritage. At doon ako napadpad sa pagtuturo ng Tagalog. And I think if you have that, if you can show people, okay, you speak, but let me show you why it is so beautiful, doon nila ma-appreciate. Hi everyone! My name is Pamela Bressendorf. Ako po ay nagpapasalamat bilang isa sa organizer nitong group sa pag-organize ng event ng ating Pinoy Fiesta Picnic at the Park. Talagang tuwang-tuwa ang aking puso kasi super dami ang pumunta and from different places in Germany, not only in Hamburg. So ako'y nagagala kasama ang aking kasama sa pag-organisa nitong event natin. At saka yung mga taga-Hamburg ay natutuwa dahil dinayo tayo ng mga kababayan natin, which is coming from, there's one from Switzerland, Freiburg, Munich, Flensburg, Denmark. So they came all the way up here to celebrate with us. So this event will not be successful kung hindi dahil sa ating mga bisita, of course, and plus with the support of our sponsors. Marami po tayong may sponsors. Una, pinapasalamatan ko ang ating major sponsor, which is Mega World International. Ito yon, Europe 3 team, represented by Europe 3 team. So thank you very much, Mega World, for your such generous support, all out. Galing pa yung isang senior country manager from Vienna, si Mr. Arnold Rafanan. And yung country manager ng Mega World dito sa Germany, si Stephanie from Team Blended. And also friends from the blogger community, Oliver Cagas and Irene and her husband who's also here. Maraming salamat. And also thank you for the support
sa support ng German-Filipino Friendship, GFF. Maraming salamat po dahil dahil sa kanila ay nakakuha po tayo ng permit dito sa STAD. So they've been really a big help for us. Ako, si Cristel at si Mary, at saka yung asawa ni Cristel at si Martin, we're only 4 running the show behind, as in tagapulot ng basura, all in one. But not only from us, from the organizer, we also would like to thank the owner of Lesse Cafe, Mr. Till. He is such a generous and warm person. The last year when we had the event here, it was also a big success. That was his first time to experience the Filipino culture, how we celebrate fiesta with our Filipino food, with our Filipino, culture. He embraced that, and we would like to say thank you, Till. Thank you, Lisse Cafe, for allowing us to have your space. And another one, which is very important din sa event na to, hindi lang sponsors, hindi lang guests, but hindi nagutom ang ating mga bisita, kundi dahil sa ating mga mommy's cook doon, which sila yung first na Pinoy Fiesta sellers. So sila yung mga dahilan kung bakit nabusog tayo. Natikman natin ang ating pagkain Pinoy at dinala dito sa Germany. Maraming salamat po. And of course, thank you sa ating multimedia partner, as in, nung nag-usap kami ni Hayes and ni DFT, walang alangang pagsabi agad na pupunta sila at tutulong. So, they didn't ask anything in return, but they're willingly maraming salamat dahil you are willing to help us, to promote the Filipino culture, to show it to the world. So maraming salamat sa inyo. Marami po mga sponsors, baka may makalimutan ako, but on my head, Lalaine Conze, Rudy Pearls, MA Trans World, MG Employment, Usana, Unified Services, Bibum Jewels from Switzerland. We have also Bipolaroid, Vanessa Sulik Event Management from Denmark, came all the way down here. Sukhothai, it's an Asian market here. One Stop Shop Filipino, Jerfil Online Shop, Jing Jing Supermarket, Masari, Lifewave, maraming salamat po sa inyong pagsuporta. I hope next year, inimbitahan na namin kayo ngayon. After the successful event, marami ang natatakam na for next year. Yes. So we are going to conceptualize after this. We're gonna have more bigger events dahil maraming mga nag-promise to support us. So maraming salamat po, and we will keep you updated through our Tara online tayo, our multimedia partner. You will get to know the information. We will announce there when it's gonna be and how it's gonna be the next event. Pilia Blog Magazine, maraming salamat din sa iyo, Ses, and sa iyong pagpunta at saka pagbigay ng souvenir sa ating event na ito. So I don't know if I forgot somebody, but I think na-mention ko na lahat. All in all, maraming salamat. And plus, hindi lang sa pagkain, hindi lang sa bisita, hindi lang sa sponsors, but of course, somebody has to entertain us Filipino dahil hindi kumpleto ang fiesta pag walang kantahan at sayawan. So yun, importante yun. I would like to thank our entertainer, Jake Salandan, and Mark Toge. He is one of the singer from Cuerdas. Sikat yan sila sa Pinas. And Charlie. And of course, our host of the day, si Ernie. Yeah, so he's from Bonn. He just came all the way up here to celebrate with us. So thank you very much. So lahat, yung mga nag-support sa amin, maraming salamat po sa inyong lahat. I hope yung heart ko, Hayes, talagang nagpa-pump siya sa pasasalamat. Lalaine Conze, salamat. Si Johnny, si Ivy actually, they have been, supporting virtually.
thank you very much. From all the Filipino community, ladies, business ladies here, salamat ng marami. And meron pa pala ako ipapahabol sa sponsors. Thank you, Eat Happy. Thank you din. Sila din isa yun sa mga sponsors. Last year, they also supported us. Maraming salamat for always supporting our events and hopefully by next year. And yung ating mga kaibigan at saka yung mga supporter natin sa dito sa Germany, which is, they're not here, but I know they are with us. Lalaine Ponce, I mentioned earlier, she actually sponsored us, help us in the event. Si Jem, I know Jem, she's always supporting for every Filipino event. Thank you, Jem. Si Leslie Lau. Leslie, thank you. Unfortunately, naabot yung lechon ni Leslie dito. I hope next year, Leslie, you can participate with us. And si Ma'am Beth Prado, thank you very much. I hope we're gonna see you next year, kayong apat. So maraming salamat. Tara, online tayo. Si BFT Philip, thank you din sa pag-entertain sa ating mga guests online. At saka si Direk JR. Thank you very much. Maraming salamat. See you again next year. Online ka na ba? Ako'y naghihintay na dito. Ini-em na kita. Kailan ko ba marireceive ang reply mo? Maglagin na ngayon, kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Kahit nasaan ka pa, umasa kang ako'y maghihintay. Tara na, set na tayo. Okay na ako, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Excited na ako na magkita tayo. Maglagin na ngayon, kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Kahit nasaan ka pa, sana naman ikaw ay mag-reply. Tara na, set na tayo. Okay na po, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Hindi ka na mag-livestream na tayo. Please, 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 mag-reply ka naman. Ang bonding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Tara, all tayo. Nasaan ka na? Kanina pa kami nandito. Hinihintay ka na namin. Hindi kompleto kung wala ka sa chatroom. Maglagin na ngayon, kaibigan. Sa internet ang bago natin tagpuan. Hi! Hello! Best friends! Tara, OL tayo! Grabe! Andito po tayo ngayon sa second Pinoy Fiesta in Hamburg. So, sobrang thankful po kami sa mga kasama kong co-organizers kasi sobrang dami po ng tao this year. So, I will invite you all for next year's Pinoy Fiesta event. So, gusto ko lang din magpasalamat sa lahat ng mga sponsors namin, especially our major sponsor, Make the World, Unified, Usana, MMG, MA Trans World. So, and also to our the German-Filipino Friendship Fair. So, thank you so much and sa lahat ng mga dumalo ngayon. Thank you so much. Tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Halika na, mag-livestream na tayo. Dito'y tulad pa rin noon. Gagawa ng alaala kay ganda. Panahon na lumipas, masayang nagdaan. Babalik natin sa ating pagkantahan. Wow, wow, wow! Ay, ikaw talaga, nag-mail ka ng ano, ha? Hindi ka na dito. Kailangan ikaw
karga ni Kuya. Ano? Question number 1. Oh, halina, talina, tara na, kapit lang, Joel na. Banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Ang banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Tara, Joel tayo. Kasali po sila dito sa isang dance contest o stop dance newspaper dance. Ayan. Siyempre, traditional mga best friend. Ayan ang ating mga laro sa Pilipinas. Ayan. Dahil ayaw natin ngayon, tayo po'y patuloy na magsasalita. Ako'y naghihintay na dito. Iniiyak na kita. Kailan ko ba marireceive ang reply mo? Pag may nagre-reklamo, Maglangin na ngayon, kaibigan. pwede mo na. Okay lang kayo, mami. 2 hours na. Magluluto muna kami. Iwan mo na. Hello mga best friend! Tara, online tayo. Ako si Chris Klinga. Isa ako sa organizer sa event na to na Second Pinoy Festival. So, maraming salamat sa lahat ng pumunta today. Tsaka sa mga sponsor. Maraming salamat kasi that is our second Filipino festival in Hamburg na successful again. And maraming salamat lahat. And next year, hopefully again na maging successful ulit. Thank you! Guten Tag! Ako po ang inyong Consul General dito sa Frankfurt, Marie-Yvette Banzon Abalos. Tayo ay nandito po ngayon sa tambayang may programa para sa mga Filipino at Filipino-Germans, TTPM ACT, our advocacy channel. Tara, OL na tayo! Oh, nandiyan na pala kayo mga best friend. Di ba lahat bago na eh. Oo. Huwag tayo pumunta dyan. Politics mo. Mamaya na yan. Another podcast. Pwede mo ako tawagan sa politics. Ito pa rin tayo sa ating coffee time. Yan, yung sponsor natin yan. Kung saan si best friend Ren. Yan, sponsor ni Ren. Nandito pa rin tayo sa ating tambayang may programa. TTPM ACT. Our advocacy channel. Oh, napabangoy kape? Napabangoy kape? May kape pa ba kayo? Tuloy na natin ang Coffee with Best Friend Tofi and me. Ituloy na natin ang Coffee with Best Friend Sophie and me. Coffee with best friend Sophie and me. Coffee with best friend Sophie. With me. Padayon sa tapangapi. Naapa si Best Friend Tofi, oh. Best Friend Tofi, hello! Interesting by being interested. Ang loaded naman ng question mo, sir. This is also something that you see everywhere in the world. The moment you're away from your home country, that's where you want more of your home country, di ba? Medyo nami-miss natin ang pagkain, nami-miss natin yung mentality, and then we gravitate towards something that will, keep us remembering our culture and our heritage. At doon ako napadpad sa pagtuturo ng Tagalog. And I think if you have that, if you can show people, okay, you speak, but let me show you why it is so beautiful, doon nila ma-appreciate.
Hello, best friends. My name is Sven. I'm the founder of German-Filipino Friendship. This is a Facebook group we founded 10 years ago, and also an association. It's based in Kiel, but open to everyone. So our aim is German-Filipino Friendship, closing the ties between Germans and Filipinos. Not only that, we got also a lot of fun. We got a lot of activities. One is here, for example, the Fiesta, but also Oktoberfest, German-Filipino Oktoberfest. Of course, we do charity in the Philippines, and we are happy to get in touch with you. One possibility is a Facebook group. You can contact May Torres. The website is German-Filipino Friendship.community on the internet. So we really love to get in touch with you. Thank you very much, and thank you very much to Hayes. It's really a pleasure to meet her. And it's also nice that she comes here from the south of Germany. Thank you very much. Maraming salamat po. Ingat. Amping. Tara na, set na tayo. OL na po, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Halika na, magna-livestream na tayo. Please, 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 mag-reply ka naman. Hello, mabuhay! Para UL tayo! Hello mga beshi! Ako nga pala si May Coberta dito sa Schleswig-Holstein. Ako ang presidente po ng German-Filipino Friendship. Ang German-Filipino Friendship ay since 2010 po, at may membro po kaming 14,000 na members here in Germany and in Philippines. At hindi lang yan, iniimbitahan ko po kayo sa website namin, MJ Employment Agency, May and Gracie. Namimigay kami ng trabaho. Kung sino po yung gusto mag-apply ng trabaho sa hotel, sa cruise ship, at saka sa hospital, i-add nyo lang kami or i-follow nyo yung MJ or mapadala kayo ng application sa akin. Tsaka huwag nyo kalimutan, German-Filipino Friendship po. At thank you so much sa Tara OL tayo. Thank you so much for the invitation. And I want to invite my partner since 2010 na partner. Yan ay si Sven. So best friends, once again, thank you very much for listening. Mabuhay, and we would really love to keep in touch with you. Greetings from Hamburg, Germany, and yeah, hope to see you soon online. Bye-bye. Bye! OL na po, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Halika na, magna-livestream na tayo. Dito'y tulad pa rin noon. Gagawa ng alaala. Yo, hello po! Ako po si Jake Aldana. Narito po tayo sa tambayan ng TTPM ACT. Tara, OL tayo. Nga pala po, itong lugar na ito, dito ako nagtutugtog, nagbabasking, street playing, tapat ng Lazy Cafe. Meron po rin ako isang original sa Spotify, iTunes, and some music platform. Sana po, i-stream nyo. Jake Aldana po. Meron po akong Tagalog. German po, yun na lang po. Pwede na lang po. Maraming salamat po. Ngayon, ang banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Tara, OL tayo. Online ka na ba? Ako'y naghihintay na dito. Ini-em na kita. Kailan ko ba marireceive ang reply mo? Mag-login na ngayon, kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Kahit nasaan ka pa, umasa kang ako'y maghihintay. Tara na, set na tayo. OL na po,
i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Excited na ako na magkita tayo. Maglagin na ngayon, kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Kahit nasaan ka pa, sana naman ikaw ay mag-reply. Tara na, set na tayo. OL na ako, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Halika na, pag-livestream na tayo. Please, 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 mag-reply ka naman. Ang banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Tara, OL tayo. Nasaan ka na? Kanina pa kami nandito. Hinihintay ka na namin. Hindi kumpleto kung wala ka sa chatroom. Mag-login na ngayon, kaibigan. Hello mga best friend! Ayan, so andito po tayo ngayon sa Tara OL tayo. So, Yes. Ngayon nandito kami sa Sikan Pinoy Fiesta. Pinoy Fiesta in Hamburg. Yeah, Pinoy Fiesta in Hamburg. So, we are here to participate our team, our Unified Product and Services. Ayan, so, Team Synergy Germany. Team Synergy Unified Product and Services. Yes, this is itong company na po to ay from Philippines. So, we are here as an OFW kasi mahilig tayo sa mga racket. So, andito kami para i-share sa mga kapwa Pilipino namin that we have a chance to earn extra piso in the Philippines kahit andito tayo sa ibang bansa. So, all OFW, all Filipinos na gustong magkaroon ng extra, so, andito lang po kami. So, here in we are existing here in Germany. Yes. So, if you want to contact us, my name is Laura J. Nugget, Lenny Walter. Jesse Junker, Jane Mueller. yeah, so you can contact our personal information later, so our Facebook. So, thank you so much. Thank you so much. Thank you for the opportunity. Tara OL tayo. So, Team Synergy in Europe. Grabe. Please watch Tara OL tayo. Yes. Tara OL tayo. Tara. Mga Online tayo. Okay? Lechon kawali. Okay, this is also one thing that's very special about us Filipino. It's the preparation and the food that we offer with passion and of course, wonderful dedication for the family. Meron sila ditong macaroni chicken salad, if I'm not mistaken. Noodle salad para sa mga German visitor. Okay, we also have to consider our German friends. We have lumpiang Shanghai. Sino gusto mag-fiesta dito? Pumunta na kayo, bawal magbalot. Okay. Hello mga best friends! We are now here at the Pinoy Fiesta in Hamburg. This event will be published with Pilya Vlog Magazine in our 8th anniversary issue. Abangan sa October. Maraming salamat po. Bago nating tagpuan, kahit nasaan ka pa, umasa kang ako'y maghihintay. Tara na, set na tayo. OL na ako, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Excited na ako na magkita tayo. Maglagin na ngayon, kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Kahit nasaan ka pa, sana naman ikaw ay mag-reply. Tara na, set na tayo. OL na ako, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Halika na, pag-livestream na tayo. Please, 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 mag-reply ka naman. Ang
bonding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Tara, OL tayo. Okay. Ma'am, napakaganda po na meron po tayong picnic at the park. Yes. Thank you very much. Tell us a little something about it. This is the second year that we celebrate the Pinoy Fiesta Picnic at the Park. It all started last year during the pandemic. Everybody wants to gather. So after the pandemic, we had the Obi Festival, which was in Bon. Then we have a lot of our kababayan na gusto nila din sana meron sa Hamburg. Wonderful, familiar event. Yes. So parang it was going on and then ang tinatanong ko sa sarili ko, 30 taon na ako dito pa, hindi ko pa naririnig ito. Yeah, really? Akala ko it's been going on for ages. No, yeah. So that's that wonderful feeling. Yeah, that's what we heard also. Dahil sa marami tayong mga kababayan dito, and I didn't realize that we are a lot in Hamburg. And marami mga taga Hamburg who went to Bonn just to attend the Ubi Festival. So why not have our own here in Hamburg? So ayun, so we started 3 of us to organize, and we try to speak to different communities existing around, and then it's word of mouth. So ang mga dumarating po rito hindi lamang taga Hamburg. Yeah, no, not only from Hamburg. We have friends from Freiburg, from Munich, from Black Forest, even from Switzerland. Wow. Also from Flensburg, from Denmark. We have Bonn, Cologne. So pwedeng mag-long weekend na lang sa Hamburg. Yes, oo. Kasi nga, di ba, Saturday. Some of them actually arrived yesterday, yung mga taga-Cologne. And also one from Vienna, from yesterday. So we're gonna stay here until Sunday. Wow. Yeah, long weekend. Yeah. So perfect po na perfect platform for me to tell them about my Tagalog online courses. Oh, yes. Opo. Yun ang pinaka-perfect Kasi it doesn't matter where you are. Exactly. Exactly. With the online thing now, you can reach all over the world. Yeah. Pero syempre iba pa rin kung no? Yeah. Tara online kaya tayo. Tara online tayo, no? Yun ang point. Diba? Yes, tama. At syempre magandang paminsan-minsan mag face-to-face para magkita rin tayo. Face-to-face at And online. Yes, of para course. kasama pa rin natin yung mga hindi nakapunta. Tama. Oo. Kaya so you have the online, and then at the end of your course, mag-gather around tayo to meet up. So kaya tara online tayo. Ito po, tinanong ni best friend, Sir Vincent, ano po yung naririnig ng napinigay mo sa Reels? Which is yung Tara o tayo na team song. Yung team song ninyo, oo. At nagtanong ko siya kung may isasama niya sa kanyang pagtuturo. Opo, welcome to the Thank you. National Purposes Oo. Opo, nakakatayin natin yun. Napakaganda. Kasi mahirap maghanap ng mga kanta na hindi ganun kahirap para maintindihan rin ng mga baguhan. At doon sa team song ninyo, marami rin mga taglist na naipasok. So sabi ko, tama-tama, mas maiging maintindihan. Ayun. At mamaya, mga spam, sir, meron kami sa inyo mula best friend ko, i-remind ko ano mo naman ang best friend face nyo, no? Ayan po. Maraming salamat po. Bisitahan po natin sila sa ating pwede kayong matagpuan sa website, sa Pwede na ba mga natutunan? Okay. So, kung gusto niyo mag-aral ng Tagalog, contact po ninyo ako sa Vincent, para si Vincent Banco, Vincent@lingodis.com. At kayo po, ma'am, how do we contact? Ako naman, I'm here in Germany. I'm representing a company called Masari Money Transfer. Headquarters in Cyprus, and then I'm representing them here in Germany. So you can go to our website to send money online, and soon enough we're trying to get in touch with other businesses. So we're going to offer the money transfer service here. Online ka na ba?
ako'y naghihintay na dito. Piniem na kita, kailan ko ba marireceive ang reply mo? Maglain na ngayon kaibigan, sa internet ang bago nating tagpuan. Kahit nasaan ka pa. Hello and mabuhay! It's your Thursday boy, best friend Philip Tangilan, and welcome to another segment of TTPM ACT. Tulong-tulong para makabangon, sama-sama sa pag-ahon, tuloy-tuloy para masaya. And today, we're going to the city or lungsod of Batangas. Hello mga best friend, at nandito po tayo sa Batangas, sa lalawigan ng Batangas, kung saan malapit ito sa Metro Manila at maraming nagpupuntang turista dito, not just because of the distance but of course because of beautiful spots here in Batangas. Ayan, kung akala nyo Taal, ang napakagandang Taal Volcano lang ang mapupuntahan dito sa Batangas, nagkakamali kayo yan. Dahil ngayon ay nandito ako sa San Juan, Batangas. And right now, nandito tayo sa isa sa mga pinakamagandang beach dito sa San Juan, Batangas. Ito ang La Ia Beach. Ayan. So napakaputi ng buhangin at syempre tamang-tama to sa mga iba't ibang naghahanap ng escape from Metro Manila. Just like our families na nag-e-enjoy kapag nakabisita ng iba't ibang lugar. Ayan, ayain nyo ang inyong mga kaibigan, pamilya at iba pa para magpunta dito sa La Ia Beach dito sa San Juan, Batangas. Guten Tag! Ako po ay inyong Consul General dito sa Frankfurt, Marie-Yvette Banzon Abalos. Tayo ay nandito po ngayon sa tambayang may programa para sa mga Filipino at Filipino-Germans, TTPM ACT, our advocacy channel. Tara, OL na tayo! Nandiyan na pala kayo mga best friend. Di ba lahat bago na eh. Oo. Kaya huwag tayo pumunta dyan. Politics mo. Mamaya na yan. Another podcast, pwede mo ako tawagan sa politics. Ito pa rin tayo sa ating coffee time. Yan, yung sponsor natin ngayon. Si best friend Ren. Yan, sponsor ni Ren. Nandito pa rin tayo sa ating tambayang may programa TTPM ACT, our advocacy channel. Oh, napabangoy kape? Napabangoy kape? May kape pa ba kayo? Tuloy na natin ang Coffee with Best Friend Tofi and me. Ituloy na natin ang Coffee with Best Friend Sophie and me. Coffee with best friend Sophie and me. Coffee with Best Friend Tofi with me. Padayon sa tapangapi. Naapa si best friend Tofi, oh. Best friend Tofi, hello!
interested. Ang loaded naman ng question mo, sir. This is also something that you see everywhere in the world. The moment you're away from your home country, that's where you want more of your home country, di ba? Medyo nami-miss natin ang pagkain, nami-miss natin yung mentality, and then we gravitate towards something that will keep us remembering our culture and our heritage. At doon ako napadpad sa pagtuturo ng Tagalog. And I think if you have that, if you can show people, okay, you speak, but let me show you why it is so beautiful, doon nila ma-appreciate. Magandang araw. Guten Tag, an alle beste Freunde. Yan medyo ano pa ako Di ko alam kung nananaginip ba ako o ano ba. Is this reality? Hello mga best friend, mga kalamay. It's coffee time again. And I'm your best friend Tofi dito po sa ating advocacy channel TTPM ACT. Right now, meron tayong kasama na isang bagong kaibigan. Ito may kinalaman ang kanyang mga pinaggagawa sa pagtulong sa mga filmmakers. Yan. Sa larangan ng sining. Eto na, tawagin na natin. Please welcome our best friend, Brian Boruta. Hello, BFT. Hello! Hi. Thank you po sa pag-welcome dito. Mukhang medyo inaantok ka pa. Oo, kaya tama-tama itong pagkakape natin at ako'y siguradong magigising sa iyong mga isi-share. Yes. Yan, ito nga, ano ba, kamusta yung inyong organization? Sige, ikaw na mag-introduce para mas maintindihan nila ng 100%. Alright, so hi everyone to the watchers, mga kaibigan natin kakape. I'm Brian Boruta. So I'm a Filipino-German filmmaker and teacher, and now I'm also the chair of my Polaroid Film Fund. We are a Filipino organization that supports Filipino independent filmmakers. So yung mga filmmakers na hindi parte ng malalaking studio, ng Star Cinema, ng Viva Films, yung mga gumagawa lang talaga ng pelikula dahil mahal nila ang paggawa ng pelikula. Lalo na yung mga estudyante, nag-aaral ng film, tutulungan namin sila financially para matulungan yung projects nila at ma-realize. First time tayong nagkita sa FCC. Yes, sa Bispan. Yung kanilang, anong tawag dun sa Fiesta? Pista. Oo. Pista ng Ngayong. Pistang Pinoy. Parang FCC community sa Wiesbaden, right? Layo mo from Wiesbaden. Yes. Freiburg. Sa Freiburg. 3 or 4 hours sa tren. Grabe. Pero worth it naman. Tapos ang tipid mo pa, nag-train ka. Yes, darshan ticket tayo. Kaya nung time na yun, nag-ECA naman kami. Kasi medyo malayo na talaga. Ay, oo nga, no? Hindi pala kasali. Ito, trivia pa rin, mga best friend, Napakaganda ng first meeting namin dahil parang ano lang yun wala sa plan. No? Hindi ko alam na may ganong organization na nandun. Ang akala ko mga food,
cultural food natin nandun, no? Adobo, paksiw, may galunggong. May halo-halo. May yun, halo-halo. Maraming Naubos masasarap yun. na pagkain, grabe. Tapos nandun din si Sir Dax. Si Sir Dax, napakasipag. Nung time na yon si Sir Dax, Be My Guest. Bisita, Be Yeah, My he's sa Guest. Department of Tourism. Yes, oo. Napakabait niyan at napakasipag na in the future, makikipag rin tayo. Pag pinag-uusapan na rin yung future, naalala ko na rin yung Fate of a Distant Future ni Renato Tranquilino. Nice. Ay, papakilala ko sa iyo yan. Sige. Kasi medyo related lahat yung ating organization sa isa't isa. Yung mga films na tinutulungan nyo, yung mga filmmakers, no? Sumasali rin yan sa mga film festivals like Cinemalaya, mga independent film festivals, no? Yung Cannes. So, may ganun ba? May ganun ba tayong mga kaibigan? Wala pa tayo sa ganung level, pero meron na kaming mga collaborative team na usually Cinemalaya, Q Cinema Festivals. Meron kaming isang friend, shout out kay Caddy Boy, who's also part of sa Toronto Film Festival. So naging naipalabas na rin siya doon. So yun yung mga level namin ngayon. Sige, di pareho tayong mag-level, sabay-sabay tayong mag-level up. Kasi ang pinaka rin ngayon ng TTPM ACT yung tawag ba dyan, slogan, no? Or dream, di ba? Tulong-tulong para makabangon, sama-sama sa pag-ahon, and then tuloy-tuloy para masaya. TTPM ACT, our advocacy channel, di ba? Ang lugar kung saan nagsisimula ang pakikipagkaibigan. Yes. Yan. Synergy Ganda naman. equals energy, di ba? Nice. Kailangan natin ng power. Tignan mo ako. Sabi ko, magkape nga tayo dahil... Actually, kaya ako din. Ayun. So, ito, tanong lang, no? Filmmaking, no? Ano ba ang pinaka nyo doon? Pinaka mission to tell a story or just practicing your enthusiasm in filmmaking? Like, in fairness, ang ganda ng question, BFP. Like, ang lalim niyan. Kasi, bakit mo ginagawa ang mga bagay na gusto mong gawin, di ba? So, bakit mo gumagawa ng film? Bakit ka gumagastos? Bakit ka pagod para lang sa isang, parang, ibang tao, manonood lang for 2 hours yung feature film, tapos, iba, kakalimutan nyo na, hindi nila pag-uusapan or something. Pero, like, ang biggest talaga is, ang cheesy pakinggan, pero like may kwento ka sa loob mo. Yung may gusto kang i-share. Like mga musicians din siguro, like may melody or may feeling ka na gusto kong i-share. Kasi ganun din sa filmmakers. Kasi para sa akin ang filmmaking parang extension lang naman yan ng writing. So ang writers may kwento na gusto nila share, like feeling ko mamaya si author Renato makaka-agree pero may gusto kang i-share na kwento na sa'yo lang to, pero feeling mo like worth it siya na malaman ng iba, na makita nila okay, may kwento itong tao na to and ang ganda ng kwento niya. At iba-iba yung pinanggagalingan ng kwento usually. Meron mga iba na natulungan rin namin, and ako kinukuha yung kwento sa buhay, like yung sa past namin, sa childhood maybe. Meron kaming mga filmmakers na kinikwento nila kung paano sila lumaki sa probinsya or sa kung saan man sila lumaki. May films din ako about doon. Or may film ka na sobrang abstract na parang wala nang kinalaman sa buhay mo or sa buhay ng iba, pero sobrang weird ng kwento and naisip mo siya and gusto mo siyang i-share. Pagdating sa mga pag-aartista, paggawa ng pelikula, paggawa ng musika, pagkanta, pagharap sa mga tao, ang akala nila, gusto mo sumikat, di ba? Gusto mo sumikat, ha? Parang yun lang, for fame lang or something. Oo, which is not fair and very judgmental, di ba? Sobrang parang feeling ko like, for me, it's sobrang laking, it takes a giant step kasi to share your, yung gusto mong gawin. Parang ikaw din as musician, yung ipakita mo sa ibang tao yung thing na ginawa mo, na parang... Pag tinatanong, ano ka ba? Musician ka ba? Minsan parang di ko na nga masabing musician ako eh. Sabi ko, meron tayong ginagampanan under the sun. Yun siguro ang aking pwedeng ma-share na gumaganap tayo ng isang bagay, yung mga callings natin, we are responding to it. Di ba? Kasi sure naman na lahat ng tao may ganyan eh. Like,
Yung iba talaga, like writing, may music, may Yes, oo. film, may pictures. Yung iba lang kasi like hindi pa nila nahanap kung ano man yun. Pero like, sure ako na lahat meron something na ganyan. Yes, and ang iba rin, hindi nila na-discover kung ano yung nasa kanila kasi they are cultured sometimes, no? Kaya minsan pag may bata, hindi maintindihan, di ba? Dahil, di ba? It is sad. Oo, yun, nakakalungkot pag gano'n. So, nakakatulong din yung mga pag-push ng mga organization to campaign these kinds of activities like filmmaking, no? Siyempre, pag nakita by Polaroid, Film fund. Pag nakita, fund! Uy, fund, oh! Di ba? Pag nakita ng tao, fund! Tara, gawa tayong pelikula kasi magpupad. Na-promote mo, no? Tapos, siyempre, kapag na-practice na nila, or na-try nila, dun pa lang nila malalaman na, uy, talaga palang, ito pala gusto ko talaga. Di ba? Actually, doon ako nag-start. Actually, sa ganyan lang. Parang nadapa lang ako into filmmaking. Kasi project lang siya nung college, like second year college. May professor kami for literature na, okay, ang project niyo is gagawa ko ng pelikula. And then sabi ko, okay, like, nagsusulat lang ako ng stories, pero hindi film, like, as in sulat lang talaga. So, nagsulat ako ng story, tapos, like, okay, gagawin natin film. And then, from then on, talaga, like, na-in-love na ako sa filmmaking. Nag-aral ka sa Nueva Ecija, sa Philippines. Doon ka lumaki sa Philippines, di ba? So, ano yung mga experiences mo nung bata? Paano ka na-mold ng iyong kabataan papunta dito sa iyong advocacy or enthusiasm to build your organization, no? Or to invite your friends to work with you para i-build itong inyong organization? I think one of the biggest is kasi lumaki ako dito sa Germany until I was 12 years old. So dito muna ako sa Germany until I was like 12. Alright. And only child ako. So medyo lonely sa bahay. Only child. Kala ko holy child eh. only lang. Hindi ako ganun kabait as child. So, ayun. So, only child ako nung dito sa Germany. So, medyo siguro nasanay din ako na ang kalaro ko lang is talagang friends na outside. So, mga classmates and stuff. So, never akong parang may big family na pwedeng kalaro. So, then napunta ako sa Philippines nung 12 years old ako. And then, ang dami namin doon. So, 80 actually ang pinsan ko. Kasi ang nanay ko may 10 kapatid. And yes, so alam mo naman sa Philippines, very normal naman yon. Like, para lahat kami sa isang barangay lang, so lahat sila nakapalibot. All the time kasama ko sila. Wala na akong sariling kwarto. May share lagi sa mga ibang pinsan ko. I understand. I can relate. Pero every day, lagi may kalaro. Doon ako natuto mag-basketball, yung mga Philippine laro na patintero, tumbang preso. Yes. So laging may kalaro, laging may kasama. Pero one thing was, kasi hindi naman sa pagmamayabang, pero understanding naman na galing ako sa Germany. So may kaya kami. Yes. Kami ang may-ari ng lupa dun sa area na yun. Tapos may mga bukid kami. Then yung mga pinsan ko nag-work sa bukid namin. So nakita ko yung kahirapan. Like one of the things is like kung gaano kahirap yung buhay sa probinsya kapag wala kang pera. I think tumatak din sa isip ko until now that I'm an adult. Always, isa yun sa mga isip ko is always to help. Like, try to help at least the people that, wala. So, one of the things is, since hindi naman ako politiko, hindi naman ako businessman or anything, wala naman akong ganong kalaking reach na para matulungan lahat. So, magpo-focus ako sa isang bagay. And since, I try to be an artist, filmmaker, writing, naisip ko na, okay, may reach ako sa area na to, may enough capabilities ako, ito yung magiging focus ko na tulungan. So the people that want to be filmmakers, that are filmmakers, that want to continue being filmmakers, sila yung focus ko na gusto kong tulungan. Galing yun sa just how I grew up seeing na, how hard life can be.
Paki-describe ng lasa. Pero maganda yun. O tikman, i-describe mo. Sige lang. Dapat ako doon sa main eh. Balat pa lang ako eh. Ayan na, ayan na. Ayan na po. Ayan na. Ayan na. Tapos, Sarap naman ang kanilang ano. Chicharong balat. paki-describe ng lasa. Ang ganda ng combination. Pili ng mga lapa. Maganda yung combination kasi itlog, sa meron pang fruit ba? Ayun, 2 kilo. Ayun na, bagong dating. $1,740, sir. Pwede 1.7 sa ato. Ito katagal na kayo team na nagbebenta dito? Mahigit na 10 yan. Anong nauna yung ibenta? Kasi yung cameraman, nag-i-interview na ako dito. Ay, sorry. Paalis. Go. Yan, ulit natin. Gano'ng katagal na po kayo unang nagbenta ng longganisa? Mahigit 10 years po. Tapos, ilan taon yung pagitan bago kayo nagtinda ng bagnet? Mga 5 years. 5 years. So, after 5 years ng pagtitinda ng longganisa, nagtinda na kayo ng bagnet. Mga ilang kilo ng bagnet po kada araw yung binibenta? Ay, depende po. Hindi pare-parehan. Kung matumal, yan mga 50 kilos, mga 100. Na hindi pa luto. Pagkaano po, mga holiday, mga Ay, mas malaki. nauubusan din po kayo. Kung umaabot kayo mga 200 kilos. Oo, ganun. Mag-OL tayo. Tara, OL na tayo, mga best friend. Tara mga best friend, mag-OL tayo. Magandang araw, tara OL tayo, mga best friend. Tara na. Best friend, OL tayo. Tara. Ay pwede pa rin ngayon ang banding natin noon. Ay pwede pa rin ngayon. Tara, OL tayo.
Guten Tag! Ako po ang inyong Consul General dito sa Frankfurt, Marie-Yvette Banzon Abalos. Tayo ay nandito po ngayon sa tambayang may programa para sa mga Filipino at Filipino-Germans, TTPM ACT, our advocacy channel. Tara, OL na tayo! Oh, nandiyan na pala kayo mga best friend. Di ba lahat bago na eh. Oo. Huwag tayo pumunta dyan. Politics. Mamaya rin. Another podcast. Pwede mo ako tawagan sa politics. Ito pa rin tayo sa ating coffee time. Yan, yung sponsor natin ngayon. Kung saan si best friend Ren. Yan, sponsor ni Ren. Nandito pa rin tayo sa ating tambayang may programa TTPM ACT, our advocacy channel. Oh, napabangoy kape? Napabangoy kape? May kape pa ba kayo? Tuloy na natin ang Coffee with Best Friend Sophie and me. Ituloy na natin ang Coffee with Best Friend Sophie and me. Coffee with Best Friend Sophie and me. Coffee with Best Friend Sophie with me. Padayon sa tapangape. Naapa si Best Friend Toffee, oh. Best Friend Toffee, hello! Make it interesting by being interested. Ang loaded naman ng question mo, sir. This is also something that you see everywhere in the world. The moment you're away from your home country, that's where you want more of your home country, di ba? Medyo nami-miss natin ang pagkain, nami-miss natin yung mentality, and then we gravitate towards something that will keep us remembering our culture and our heritage. At doon ako napadpad sa pagtuturo ng Tagalog. And I think if you have that, if you can show people, okay, you speak, but let me show you why it is so beautiful, doon nila ma-appreciate. To maybe just to justify it as well, no, maybe we are referring to logic and emotion. Which are you going to follow? It's not really literally the heart or the mind, but the logic or the emotion. Which are you going to follow? So are you going to think logically? Are you going to use your left brain? Or are you going to be emotional about your decision? Are you going to use your right brain? So it's not really, it has nothing to do with the heart, but the emotion and the logic. Okay. Kasi nga, yung right lobe and left lobe, the one handles the logic, the other handles the emotional aspect of, yung emotional aspect, yun yung parang na-incorporate natin sa heart. Pero kung tutusin, that is the other side of the brain who is really doing the decision when it comes That to is emotion. correct po. That is really correct. That is why, siguro, if thankful tayo sa mga ganitong program because it educates and inform people how we should properly approach notions like this. Okay.
All right. Sir John, may Yes, gusto yes, Sir pa Ritz. akong May follow-up. Yes po, i-clarify. Sir Ritz. Ano po ang inyong... Ito, nababaguhan ako dun sa explanation ni Ma'am, no? Ni Doc. Dati kasi sa philosophy, there is a distinct from the intellect and the will. Yes, So that's the right. intellect is the power to think, so to rationalize everything. And the other one is the will, which we associate with the heart. My point is, sabi ni Ma'am, the mind ultimately decides everything. Pero sa Yes. akin mukhang, I still believe in the balance of power. That's why when your willpower, kaya mayroon tayong tinatawag willpower, overpowers your mind, yun sa nakakagawa ka ng masamang bagay na ayaw mong gawin, pero nagawa mo because your mind did not rationalize well because it is overpowered by the will. And that is the reason yung iba na sinasabi, hindi niya kasalanan yun. Halimbawa, umuwi ako sa bahay, I saw my wife na may lalaking on top of her. So, may galit and all the anger, my emotions, with all the blood vessels, whatever comes there, my mind did not work. What worked is my passion, my senses, and it overpowers. And that's why yung mga legal aspect niyan minsan napapawalang sala yung mga lalaki o yung whatever happens o na-murder niya, napatay niya yung isa because of that. And that's the reason why, because if the will is not, or the senses is not controlled by the mind, sometimes it's more powerful. Taong madalas magalit, very sensitive, mamaya galit na. Pero yung ibang tao naman, ang ganda ng mindset, yung mind niya, kahit anong gawin mo, hindi mo siya mapagalit because malakas yung mind. Pero other persons, very evident that the physical ones, your emotion, controls you. Kaya yung ibang daming mga nagagawang masama na wala na sa isip kasi the emotion is stronger than the mind. So para sa akin, they are independent. It depends who is stronger as far as the situation is concerned. Okay, that was raised now by Sir Ritz. Technically, coincidentally, si Doc Mick ngayon is also taking law, right? Yes. So, etong si Doc Mick, meron siyang psychology ngayon, naglo-law siya. She is also taking her PhD. So, napakalawak ng kanyang kaalaman. Paano ba natin yun, the one that sa Mr. Espesa, how do we reconcile that, Doc Mick? Especially when it comes to legal aspect or the will, what is it all about if you will be basing it really on it? Well, actually, I truly understand what Sir Ritz is saying, no? But then again, the will is, what is the other term for will? The choice, no? Volition. The faculty of volition is controlled by the brain, which tells us that it involves our ability to make decisions, set intentions, no? And these exercise free will as again controlled by the brain. Okay, we are not saying, actually I totally agree that there is a difference between the intellect and the will. By nature, the intellect, yun nga yung sinasabi ko kanina, no, logic and emotion, no. There are two separate hemispheres controlling these things, no. The logic is controlled by the left hemisphere and the emotion is controlled by the right hemisphere of the brain. Again, controlled by the brain. No, that's why sometimes, just like what Sir Ritz is saying, your will is becoming stronger. Your volition is becoming stronger. That's true because there are people who have more dominant right hemisphere than the other. Okay, so that is also correct. But again, it's not really the heart that controls the will. It is the right hemisphere. And the one that controls the intellect or the logic or the cognitive intellectual faculty of your brain is the left brain. Kaya nga po, tama po yung sinasabi nyo, no? Hindi ko sinasabi na mali yung may mga nangyayari po talaga na mas na-overpower ng emotion natin, yung ating intellect. That is very true. But I have to contradict the fact that yung point na yung heart ang nagko-control ng will because it is not what
science is telling us or it is not what psychology is telling us. Oh, nagkakainitan po. Masyado pong mainit na po ang ating discussion. Tutuloy po natin yan after some words from our friends. Guten Tag! Ako po inyong Consul General dito sa Frankfurt, Marie-Yvette Banzon Abalos. Tayo ay nandito po ngayon sa tambayang may programa para sa mga Filipino at Filipino-Germans, TTPM ACT, our advocacy channel. Tara, OL na tayo! Oh, nandiyan na pala kayo mga best friend. Di ba lahat bago na eh. Huwag tayo pumunta dyan. Politics. Mamaya rin. Another podcast. Pwede mo ako tawagan sa politics. Ito pa rin tayo sa ating coffee time. Yan, yung sponsor natin ngayon. Saan si best friend Ren. Yan, sponsor ni Ren. Nandito pa rin tayo sa ating tambayang may programa, TTPM ACT, our advocacy channel. Oh, napabangoy kape? Napabangoy kape? May kape pa ba kayo? Tuloy na natin ang Coffee with Best Friend Tofi and me. Ituloy na natin ang Coffee with Best Friend Sophie and me. Coffee with Best Friend Tofi and me. Coffee with Best Friend Tofi with me. Padayon sa tapangape. Naapa si Best Friend Tofi, oh. Best Friend Tofi, hello! Guten Tag! Ako po inyong Consul General dito sa Frankfurt, Marie-Yvette Banzon Abalos. Tayo ay nandito po ngayon sa tambayang may programa para sa mga Filipino at Filipino-Germans, TTPM ACT, our advocacy channel. Tara, OL na tayo! Ren, yan, sponsor ni Ren. Nandito pa rin tayo sa ating tambayang may programa, TTPM ACT, our advocacy channel. Oh, napabangoy kape? Napabangoy kape? May kape pa ba kayo? Tuloy na natin ang Coffee with Best Friend Tofi and me. Ituloy na natin ang Coffee with Best Friend Sophie and me. Coffee with Best Friend Tofi and me. Coffee with Best Friend Tofi with me. Padayon sa tapangape. Naapa si Best Friend Tofi, oh. Best Friend Tofi, hello! Masaya, makibati sa Tara, OL tayo every Sunday. Mabuhay ang mga Pilipino! Tara, OL tayo! Let me ask muna si Shane. Shane has encountered also stress, depression, and even some mental issues. I have to open that. Do you want to ask something that's somehow related to your experience, Shane? Sheena is a social media manager and she has been handling several stress and even several questions almost every day. Anong experience mo dito, Shane? At ano yung pwede mong ma-erase dito sa ating discussion? Ayun, so based on the discussion earlier po, diba? So yung
deciding with the heart is just a metaphor with deciding with That's right. emotions. So with that being said, babalik lang ako dun sa pinakaunang question ni Sir John kanina, which is, how do you decide with your logical option and your emotional side? Okay. How will you decide, no? Ang ganda ng question na yon, no? You have to balance things. Maybe you can write it down what are the pros and the cons, no? By measuring that or by balancing these things, no? Ano kaya yung pag siya yung pinili ko, ano yung magiging benefit nito sa akin, no? Magiging happy ba ako? Magiging secure ba ako? Magiging um, etc., etc. So you have to weigh things down, no? The pros and cons, write them down, no? Kasi if we are going to decide impulsively, no, and say na, ay, ang gwapo niya, siya na talaga. Okay. Ah, kahit na hindi ko pa siya kilala, you have to take your time to think, no? Parang kapag umikot ka ng 100 times at di ka nahilo, no? Baka nga. But what I'm trying to say is, thinking takes time, and you really have to take your time. Do not decide on an impulse. Do not decide at the height of your emotion. Do not decide when you're too happy, too sad, or too angry, because I'm assuring you, no, you will regret your decisions because after a while, you'll realize that your adrenaline is pushing you to make those decisions na hindi mo masyadong pinag-isipan. Also, pag na-measure mo na weightings mo na kung ano yung mas okay sa'yo, kung in favor ba to or not favorable for you, ayan, maybe you can consider, no, going towards that decision na, sige, tatry ko, no, sasagutin ko tong tao na to. And syempre, there's no certainty in life, eh, no? Life is full of uncertainties. Even love is a gamble. So kapag sumugal ka doon sa tao na yon and naging masaya ka, good for you, jackpot ka. But if not, syempre, ganun talaga. It's 50% worth learning. Ganun talaga, no? Sa buhay natin, yung mga dumarating sa buhay natin gives us lessons. Yun lang yung Okay. pinaka-importante doon. Mag-OL tayo. Tara, OL na tayo, mga best friend. Tara mga best friend, mag-OL tayo. Magandang araw, tara, OL tayo, mga best friend. Tara na. Best friend, OL tayo. Tara. Ay pwede pa rin ngayon ang banding natin noon. Ay pwede pa rin ngayon. Tara, OL tayo. Hello mga best friend! Ngayon, titikman natin ang humba na luto ni Miss Connie Birenbach. So may mga iba't ibang options yan, depende sa kung anong trip nyo. Pwede nyong initin sa pan, pwede din sa microwave, or pwedeng i-steam. Uy, ang lambo. Ang sarap! Don't talk when your mouth is full daw. Guten Tag! Ako po ang inyong Consul General dito sa Frankfurt, Marie Yvette Banzon Avalos. Tayo ay nandito po ngayon sa tambayang may programa para sa mga Filipino at Filipino-Germans, TTPM ACT, our advocacy channel. Tara, OL na tayo!
nandiyan na pala kayo mga best friend. Di ba lahat bago na eh. Huwag tayo pumunta dyan. Politics. Mamaya rin. Another podcast. Pwede mo ako tawagan sa politics. Ito pa rin tayo sa ating coffee time. Yan, yung sponsor natin yan. Saan si best friend Ren. Yan, sponsor ni Ren. Nandito pa rin tayo sa ating tambayang may programa TTPM ACT, our advocacy channel. Oh, napabangoy kape? Napabangoy kape? May kape pa ba kayo? Tuloy na natin ang Coffee with Best Friend Tofi and me. Ituloy na natin ang Coffee with Best Friend Sophie and me. Coffee with Best Friend Tofi and me. Coffee with Best Friend Tofi with me. Padayon sa tapangape. Naapa si best friend Tofi, oh. Best friend Tofi, hello! Hello and mabuhay! It's your Thursday boy, best friend Philip Tangilan, and welcome to another segment of TTPM ACT. Tulong-tulong para makabangon, sama-sama sa pag-ahon, tuloy-tuloy para masaya. And today, we're going to the city or lungsod of Batangas. Hello mga best friend, at nandito po tayo sa Batangas, sa lalawigan ng Batangas, kung saan malapit ito sa Metro Manila at maraming nagpupuntang turista dito, not just because of the distance but of course because of beautiful spots here in Batangas. Ayan, kung akala nyo Taal, ang napakagandang Taal Volcano lang ang mapupuntahan dito sa Batangas, nagkakamali kayo yan. Dahil ngayon ay nandito ako sa San Juan, Batangas. And right now, nandito tayo sa isa sa mga pinakamagandang beach dito sa San Juan, Batangas. Ito ang La Ia Beach. Ayan. So napakaputi ng buhangin at syempre tamang-tama to sa mga iba't ibang naghahanap ng escape from Metro Manila. Just like our families na nag-e-enjoy kapag nakabisita ng iba't ibang lugar. Ayan, ayain nyo ang inyong mga kaibigan, pamilya at iba pa para magpunta dito sa La Ia Beach dito sa San Juan, Batangas. Hi! Tara, OL na tayo. How are you guys? Bit hectic and this is our booth na it's just about empty. Yan na lang natira from my books out of 50, so there's 5 left. So mabenta pa rin. So this is what patapos na, but before you could barely walk through here. As you can see, ito yung mga katabi namin, yung sa Anvil. Patapos na, we finished at about 8 p.m. But yeah, it's been a long day, but it's been a very fruitful day. So thanks guys for looking after us and promoting Philippine sci-fi. Guten Tag! Ako po ang inyong Consul General dito sa Frankfurt, Marie Yvette Banzon Avalos. Tayo ay nandito po ngayon sa tambayang may programa para sa mga Filipino at Filipino-Germans, TTPM ACT, our advocacy channel. Tara, OL na tayo!
Oh, nandiyan na pala kayo mga best friend. Di ba lahat bago na eh. Oo. Huwag tayo pumunta dyan. Politics. Mamaya rin. Another podcast. Pwede mo ako tawagan sa politics. Ito pa rin tayo sa ating coffee time. Yan, yung sponsor natin ngayon. Si best friend Ren. Yan, sponsor ni Ren. Nandito pa rin tayo sa ating tambayang may programa TTPM ACT, our advocacy channel. Oh, napabangoy kape? Napabangoy kape? May kape pa ba kayo? Tuloy na natin ang Coffee with Best Friend Tofi and me. Ituloy na natin ang Coffee with Best Friend Sophie and me. Coffee with best friend Sophie and me. Coffee with Best Friend Tofi with me. Padayon sa tapangape. Naapa si best friend Tofi, oh. Best friend Tofi, hello! Make it interesting by being interested. Ang loaded naman ng question mo, sir. This is also something that you see everywhere in the world. The moment you're away from your home country, that's where you want more of your home country, di ba? Medyo nami-miss natin ang pagkain, nami-miss natin yung mentality, and then we gravitate towards something that will keep us remembering our culture and our heritage. At doon ako napadpad sa pagtuturo ng Tagalog. And I think if you have that, if you can show people, okay, you speak, but let me show you why it is so beautiful, doon nila ma-appreciate. Describe ng lasa. Pero mukhang maganda yun. Ano? Mainit. O tikman, i-describe mo. Sige lang. Dapat ako doon sa main eh. Balat pa lang ako eh. Kaya lang. Ayan na, ayan na. Ayan na po. Tata. Ayan na. Tapos. Sarap naman ang kanilang ano. Chicharong balat. Balat! Dami. Paki-describe ng lasa. Ang ganda ng combination. Pili ng mga lasa. Equalize. Hindi, masarap. Ang ganda yung combination kasi itlog, ganisa, meron pang fruit ba? Ayun, 2 kilo. Ayun na, bagong dating. $7.40, sir.
Pwede 1.7 sa ato. Kaya mo na. Gano'ng katagal na kayo tayo na nagbebenta dito? Mahigit na 10 years. Ano na ako na yung ibenta? Kasi yung cameraman, nag-i-interview na ako dito. Ay, sorry. Maalis. Go. Yan, ulit natin. Gano'ng katagal na po kayo unang nagbenta ng longganisa? Mahigit 10 years po. Tapos, ilan taon yung pagitan bago kayo nagtinda ng bagnet? Mga 5 years. 5 years. Also, after 5 years ng pagtitinda ng longganisa, nagtinda na kayo ng bagnet. Mga ilang kilo ng bagnet po kada araw yung binibenta? Ay, depende po. Hindi pare-parehan. Kung matumal, yan mga 50 kilos, mga 100. Na hindi pa luto. Pagkaano po, mga holiday, mga Ay, mas malaki. naubusan din po kayo. Kung umaabot kayo mga 200 kilos. Oo, ganun. Guten Tag! Ako po ang inyong Consul General dito sa Frankfurt, Marie Yvette Banzon Avalos. Tayo ay nandito po ngayon sa tambayang may programa para sa mga Filipino at Filipino-Germans, TTPM ACT, our advocacy channel. Tara, OL na tayo! Nandiyan na pala kayo mga best friend. Di ba lahat bago na eh. Huwag tayo pumunta dyan. Politics mo. Mamaya na yan. Another podcast. Pwede mo ako tawagan sa politics. Ito pa rin tayo sa ating coffee time. Yan, yung sponsor natin ngayon. Saan si best friend Ren. Yan, sponsor ni Ren. Nandito pa rin tayo sa ating tambayang may programa TTPM ACT, Our advocacy channel. Oh, napabangoy kape? Napabangoy kape. May kape pa ba kayo? Tuloy na natin ang Coffee with Best Friend Tofi and me. Ituloy na natin ang Coffee with Best Friend Sophie and me. Coffee with best friend Sophie and me. Coffee with Best Friend Sophie with me. Padayon sa tapangape. Naapa si best friend Tofi, oh. Best friend Tofi, hello! Make it interesting by being interested. Ang loaded naman ng question mo, sir. This is also something that you see everywhere in the world. The moment you're away from your home country, that's where you want more of your home country, di ba? Medyo nami-miss natin ang pagkain, nami-miss natin yung mentality, and then we gravitate towards something that will, keep us remembering our culture and our heritage. At doon ako napadpad sa pagtuturo ng Tagalog. And I think if you have that, if you can show people, okay, you speak, but let me show you why it is so beautiful, doon nila ma-appreciate.
Online ka na ba? Ako'y naghihintay na dito. Biniem na kita. Kailan ko ba marireceive ang reply mo? Mag-login na ngayon kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Kahit nasaan ka pa, umasa kang ako'y maghihintay. Tara na, set na tayo. OL na ako, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Excited na ako na magkita tayo. Mag-login na ngayon kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Kahit nasaan ka pa, sana naman ikaw ay mag-reply. Tara na, set na tayo. OL na ako, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Guten Tag! Ako po ang inyong Consul General dito sa Frankfurt, Marie Yvette Banzon Abalos. Tayo ay nandito po ngayon sa tambayang may programa para sa mga Filipino at Filipino-Germans, TTPM ACT, our advocacy channel. Tara, OL na tayo! Oh, nandiyan na pala kayo mga best friend. Eh, di ba lahat bago na eh. Oo. Huwag tayo pumunta dyan. Politics. Mamaya rin. Another podcast. Pwede mo ako tawagan sa politics. Ito pa rin tayo sa ating coffee time. Yan, yung sponsor natin yan. Kung saan si best friend Ren. Yan, sponsor ni Ren. Nandito pa rin tayo sa ating tambayang may programa TTPM ACT, our advocacy channel. Oh, napabangoy kape? Napabangoy kape? May kape pa ba kayo? Tuloy na natin ang Coffee with Best Friend Sophie and me. Ituloy na natin ang Coffee with Best Friend Sophie and me. Coffee with Best Friend Sophie and me. Coffee with Best Friend Sophie with me. Padayon sa tapangape. Naapa si Best Friend Toffee, oh. Best Friend Toffee, hello! Interesting by being interested. Ang loaded naman ng question mo, sir. This is also something that you see everywhere in the world. The moment you're away from your home country, that's where you want more of your home country, di ba? Medyo nami-miss natin ang pagkain, nami-miss natin yung mentality, and then we gravitate towards something that will, keep us remembering our culture and our heritage. At doon ako napadpad sa pagtuturo ng Tagalog. And I think if you have that, if you can show people, okay, you speak, but let me show you why it is so beautiful, doon nila ma-appreciate. Mag-OL tayo. Tara, OL na tayo, mga best friend. Tara mga best friend, mag-OL tayo. Magandang araw, tara, OL tayo, mga best friend. Tara na. Tara na. Best friend, OL tayo. Tara.
Ay pwede pa rin ngayon. Ang banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Tara, OL tayo. Hello mga best friend! Ngayon, titikman natin ang humba na luto ni Miss Connie Birenbach. So may mga iba't ibang options yan, depende sa kung anong trip nyo. Pwede nyong initin sa pan, pwede din sa microwave, or pwedeng i-steam. Uy, ang lambo. Ang sarap! Don't talk when your mouth is full daw. Hello and mabuhay! It's your Thursday boy, best friend Philip Tangilan, and welcome to another segment of TTPM ACT. Tulong-tulong para makabangon, sama-sama sa pag-ahon, tuloy-tuloy para masaya. And today, we're going to the city or lungsod of Batangas. Hello mga best friend, at nandito po tayo sa Batangas, sa lalawigan ng Batangas, kung saan malapit ito sa Metro Manila at maraming nagpupuntang turista dito, not just because of the distance, but of course because of beautiful spots here in Batangas. Ayan, kung akala nyo Taal, ang napakagandang Taal Volcano lang ang mapupuntahan dito sa Batangas, nagkakamali kayo yan. Dahil ngayon ay nandito ako sa San Juan, Batangas. And right now, nandito tayo sa isa sa mga pinakamagandang beach dito sa San Juan, Batangas. Ito ang La Ia Beach. Ayan. So napakaputi ng buhangin at syempre tamang-tama to sa mga iba't ibang naghahanap ng escape from Metro Manila. Just like our families na nag-e-enjoy kapag nakabisita ng iba't ibang lugar. Ayan, ayain nyo ang inyong mga kaibigan, pamilya at iba pa para magpunta dito sa La Ia Beach dito sa San Juan, Batangas. Mag-OL tayo. Tara, OL na tayo, mga best friend. Tara mga best friend, mag-OL tayo. Magandang araw, tara OL tayo, mga best friend. Tara na. Best friend, OL tayo. Tara. Ay pwede pa rin ngayon. Ang banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Tara, OL tayo.
Online ka na ba? Ako'y naghi Hi! Tara, OL na tayo. How are you guys? Bit hectic and this is our booth na it's just about empty. Yan na lang natira from my books out of 50, so there's 5 left. So mabenta pa rin. So this is what ano na patapos na, but before you could barely walk through here. As you can see, ito yung mga katabi namin, yung sa Anvil. Patapos na, I mean, we finished at about 8 p.m. But yeah, it's been a long day, but it's been a very fruitful day. So thanks guys for looking after us and promoting Philippine sci-fi. Online ka na ba? Ako'y naghihintay na dito. Piniem na kita. Kailan ko ba marireceive ang reply mo? Mag-login na ngayon kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Kahit nasaan ka pa, umasa kang ako'y maghihintay. Tara na, set na tayo. OL na ako, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Excited na ako na magkita tayo. Mag-login na ngayon kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Kahit nasaan ka pa, sana naman ikaw ay mag-reply. Tara na, set na tayo. OL na ako, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to. Halika na, magna-livestream na tayo. Please, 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 mag-reply ka naman. Ang banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Tara, OL tayo. Nasaan ka na? Kanina pa kami nandito. Hinihintay ka na namin. Woo! Hindi kumpleto kung wala ka sa chatroom. Mag-login na ngayon kaibigan. Sa internet ang bago nating tagpuan. Kung nasaan ka man, sana naman ikaw ay okay lang. Tara na, set na tayo. OL na po, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo. Alam ko like mo rin to.
pa ang ating gitara. May jamming na ngayon kaibigan, sa internet ang bago nating tagpuan. Mag-login ka na, ikaw na lang ang hinihintay. Tara na, set na tayo, OL na po, i-share mo na ang latest mong photo. Uy, tara, set na tayo, alam ko like mo rin to. Halika na, magla-livestream na tayo. Dito'y tulad pa rin noon, gagawa ng alaala kay ganda. Panahon na lumipas, masayang nagdaan, ibabalik natin sa ating at gandahan. Wow, wow, wow! Oh, halina, dali na, tara na, kapit lang, OL na. Ang banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Ang banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Tara, OL tayo. Mag-OL tayo. Tara, OL na tayo, mga best friend. Tara mga best friend, mag-OL tayo. Magandang araw, tara, OL tayo, mga best friend. Tara na. Tara na. Best friend, OL tayo. Tara. Ay pwede pa rin ngayon. Ang banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Tara, OL tayo.